Hey, what's up mga kamusta? Magandang umaga po sa inyo lahat. So, nandito tayo sa isa sa mga on-call project natin. So ngayon, maggagawa tayo ng, ayan, makikita nyo yung nandun sa taas natin, ayun sa main entrance. So ayusin natin siya, gagamitan natin siya ng pull box, lahat. Ito ipapakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin. And then kung ano yung importansya ng solderless na gagamitin natin para dun sa connection ng main entrance natin. Para mas maganda, syempre, at mas quality yung pagkakagawa. Tara! So nandito yung mga gagamitin natin. Ayan, yung wire natin, kelp dodge yan. So magandang quality ng wire. And then yung pull box na gagamitin natin, yung solderless. Ano nga ba yung importansya ng solderless? Ito, papakita ko sa inyo. Itong solderless na to, ay ito yung gagamitin natin, which is kung wala kang crimping tool para dun sa compression tools, ito na po yung gagamitin natin sa connection ng wire. So tara mga kamasa, no? So titingnan natin, ito yung dating wire nya. Ayan. So napakakalat. Ngayon ayusin natin yan. And also yung main entrance nya nandyan sa gilid. So may pinaka service entrance nya. Ayusin natin. So kung makikita nyo, yung pull box natin ay binuksan ko na siya. Nilagyan ko na siya ng MTA. Ito yung MTA nya. So para may fit yung 1 inch na PVC pipe. So gagamitan siya ng solvent cement para hindi mag-loose yung mga fittings. Siguro alisin na natin itong MTA. Natin gamitin to. Kasi although naka-fit siya, so kahit hindi na natin gagamitan, diretso na lang yung elbow. Ayan o. So luluwakan na lang natin to. So mapapansin nyo kulay blue siya, pang waterline. Wala tayong mabili na elbow na kulay orange o kaya pang electrical. Pero okay naman to, pipinturahan na lang if ever.
So yung mga kamasa, no, bago natin siya i-connect, makikita nyo, ito na siya. Ito yung galing sa bahay, and then ito na yung galing sa poste o kaya sa main entrance natin, sa may linya ng kuryente. So ito yung sinasabi ko kanina, yung MTA binaliktad natin, nilagay natin sa loob para hindi mahatak to. Itong nilagay natin sa baba. Then ito, inelbow natin onte para makasabay siya dun sa vent. So ayan, kakabit na lang natin yung solderless para dito. So makikita nyo, nakakabit na. Ngayon ang gagawin na lang natin dito, i-tape na lang natin, no? So yun na lang. So yun ang mga kamasa, tapos na. Naikabit na rin natin yung entrada sa likod. Sasara na lang natin siya mga kamasa, no? So yun ang mga kamasa, no? Maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli, sana may natutunan tayong bagong kaalaman patungkol nga sa pag-i-install. So ayun ang mga kamasa, hanggang sa muli. God bless everyone. Bye.